guys. Sorry. Pakalamig. Yung adalan eh. May iwan yung baby namin guys kasi nag-school siya. Sama ko si Mrs. So yun guys, tara sa bayan. Ito yung gamit namin. Honda Click. Medyo masama pala yung panahon ngayon guys. Kuan. Medyo maulap. Wala na naman yung araw. Mga pan siguro guys, around 40 minutes natatakbuhin namin hanggang sa bayan. Kaya sikasuhin kasi kami guys, tapos bibilhan pa namin ng gamit yung baby namin. Ayan guys, alis na kami. Makulimlim nga lang. Pag ganitong panahon dito guys, sobrang lamig, pakalamig. Yung adalan eh. May daan doon oh. Bago yun ano. Naririnig ka dito oh. Naririnig ka dito. Yan na tayo sa Caloocan.
pulis. Daming pasaheros yung pulis. Bilis, no? Dito na tayo guys sa Inatub, Barangay Buliwao. Mabuting sa mga las-las sa atin eh. Yun, lumabas na yung araw. Ha? May araw na dito.
may tubig, may sumusunod sa atin. Sa Bares Best guys, Bares Best. May araw na dito, pero malamig pa rin yung ano ng hangin. Lapit na tayo sa may tulay. Saka yung checkpoint. Kahapon meron sila eh. Wala na. Madyangat Bridge. Ganda ng view dito. Magkahabag. Solano na to guys. Dito na tayo sa bayan ng Solano.
Nagtrabaho na naman yung araw. Bypass Road intersection. Medyo mataas yan talaga kasi siyempre nga mataas yan. Baka yung gulong niyan, baka tong gulong niya. Guys, dito na tayo. Dito lang tayo sa may Rojas Adelias. Parang vulkan yun, no?
1 to 1. Kita yak iday. Mm. 1 to 1. Yung ito pa yung pininanay ko nagtanayam. 1 to 1. 121 na. Ayun, oh. Yan ay